Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Valerie. So, please like, share, and subscribe to this channel. So, gagawa tayo tutorial kung paano ko to ginawa. So, punta kayo sa plus, tas important picture. Ako kasi may picture na ako dito. So, yes. Kapatid ko yan. Ito na yung picture ko. So, edit tayo. Then, punta ka dito sa box. Then, yung plus. Then, lagay natin is ito. Ano naman. Hindi ko pa natatry yung pink na call sa hair ko na edit. So, yes. Pati yung mata ko, guys. Yan yung gagawin natin. Iko-color lang natin. Medyo matagal to eh. So, yes. O, magpatugtog na lang ako, guys. Hindi, wag na. Yan. Color nyo lang yung hair nyo kung anong gusto yung color, ha? Basta guys, pag gusto, guys, para kayo, yung pinakita ko sa inyo kanina, sabi ko sa inyo, punta kayo doon sa plus, diba? Hindi ko na yun ginawa kasi kanina, nagbablog na ako sa cellphone. Pero ngayon, dito na. Kasi mahirap doon. Ganon. Mag-edit ko pa. Edit pa. Kaya, yes. Tatry ko rin po itong i-edit yung video na gagawin ko. Itong upload ko. Yes. Ayan na. Lagay na natin yung lips. Yan. So, lagyan lang natin ganyan. Hindi ko pa kasi natatry pag may bilog yung sa mukha nyo. So, yes. Na-edit ha. Hindi naman sa real life. Pero yes. Pag kasi sa iPod guys, yung gamit ko ngayon, ganito na lang yung brush niya. Nakikita yung gilid, diba? So, pag kasi sa cellphone, meron yung katabi ng brush, saka yung eraser, meron siyang brush dito na ito yung may blue. Tapos, yun is yun. Press nyo lang yon kung gamit nyo ba yung cellphone. Tapos, yung dito naman is mas madali. So, press natin is filter. Tapos, blur. Tapos, ito yung pangalan. Then, 22 lang. Then, punta kayo dyan sa box. Then, normal. Then, punta kayo sa soft light. Ayan na guys. So, buburahin na natin siya. Buburahin natin yung excess. Aloy. Yan, yung mga excess. Kasi, and so, ayan. Ganyan na lang. This is the end of the video. Yan. This is the end of the video. Kasi, yes, wala akong masabi na. Yan lang yun ditong video. So,
Bye guys. See you next time. Pero yes, bye guys.